Hi guys! Good morning for today's content guys. Mag-grocery haul kami sa RFC with my Mama Ellen. Yan kami guys oh. Lakad-lakad lang. Lakad-lakad lang kami ni Mama Els. Kaway-kaway, ma. Yeah. Kuya. Yan. Diyan kami sasakay sa Yellow Cab papunta ng RFC. Nandito na tayo guys sa RFC. Sama si Mama Els. Nandito na siya sa cashier. Mother, kaway-kaway sa Emilos. Yan siya ating na cashier. Ang ating mabait na cashier. We are done. Thank you, ate. Thank you po. A few moments later. Hi kuya, kaway-kaway lang. Yan po ang aking delivery from Emelus. 7, 8, 9. Item, please. Yung may ano ba? Isang case. Pwede, pwede. Ay, nakalimutan ko magsabi sa vlog ko. Hello. Dito na nga, dumating na yung mga na-haul na sa Emelus RFC. So, sabahan niyo ako guys. Mag-unboxing tayo ng mga pinamili namin. Mahan niyo ako guys. Keep on viewing. Ganyan kahirap guys ang ginagawa sa ating tindahan. Grocery, mag-unboxing, magdi-display. Kaya talagang tiyagaan ang paghahanap buhay natin. Basta marangal na trabaho. Ayan, may assistant tayo. Tinutulungan niya ako guys na mag-tali ng mga straw na nakatali doon sa mga box. Ayan, sinisinop niya yan. Ayan, si Mama Els. Kaway-kaway dyan, ma. Vlogger yan. Oh, ng aking mama, oh, tinutulungan niya ako magligpit ng mga boxes. Thank you, Mama Els, sa pag-help. Yan, guys, yung mga pinamili natin. Yung mga noodles.
isang box na malaki yung chicheria. Ito yung mga shampoo, yung cup noodles, coffee, mga pang ano ng picado, at yan, mga chocolate, napkins, tissues, pampers. Meron ka bang big tuna? Yan, si Mama Ellen. Nahiwalay niya yung mga asukal. Yan, ang hirap guys, no? Yung pagkatapos mag-grocery, mag-unboxing, magdi-display. And I'm very thankful. Andito si Mama Els ko. At ito naman yung mga na-haul natin na mga additional drinks, mga sito na litro, at mga Del Monte. So, ito mabili to sa akin guys. Kahit gusto nila hindi malamig. Yan. So, yan guys, ang mga na-haul natin for today. At magpa-pricing naman tayo at di-display. Yan. Busy ang mama ko. Hi, Mama Els! Anong mga ginagawa mo dyan? Busy siya, guys, so hindi tayo pinapansin. Tapos na tayo mag-unboxing, magdi-display naman tayo ngayon. At may makulit akong nangingi alam. Nangingialam guys, ito ang aking si Dimitri, tumutulong din siyang manggulo. Dimitri? Met! Nanggugulo ka? Ha? Wag dyan. Ayan, ang aking makulit na bantay ng tindahan. Mga customer, mga bata. Okay, chocolate. Ayaw mo sa taas? Ang makapabili ko sa taas? Chocolate stick. Chocolate stick na po. Ilan be? Dalawa. Magkano? Sabi 20 po na. Thank you. Yan, ang sipag talaga ng aking mama. Oh. Sinisegregate niya yung puti at yung wash na sugar. Yan, ako muna ang camera woman ni mama. Siya ngayon ang vlogger. Siya ang bida ngayon. Yan. Yung mother ko guys is 81 years old na. Harap ka nga mama dito. Kaway-kaway sa ating mga subscriber. Invite mo silang manood. Invite mo silang manood ng ating YouTube channel. Halina kayo! Manood kayo! Pep Style Vlog. Nahihiya siya guys. Tapos mag-grocery, magdi-display, pagkatapos magdi-display, magpa-pricing. Po? Ayan ang laki. Buti na lang, andito si Mama Els. Tinutulungan niya tayong mag-display at mag-ayos ng mga empty boxes. Ito guys, dito natin lialagay ito para separate yung malalaki at yung maliliit para madaling kunin at naka-organize ang ating tindahan. Yan. Okay guys. Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us.
So, ayan guys. Natapos na mag-display si Manay Peps ng ating mga groceries na na-haul natin sa Emelus. Pagod. Pero sulit dahil ayan na nga. Nakapag-display na at oras na para magpahinga si Manay Peps. Maraming salamat. Sana tangkilikin niyo ang aking channel.